Magandang umaga po or tanghali na po. Yan, ipapakita po namin kung paano pagmarkot or pagpropagate po ng rubber trees po natin. Ayan, so ang gagawin po, ayan, tanggalin nyo po yung balat po ng rubber tree dito. Dapat po yung, meron na siyang black, yung stem ng rubber trees po natin. Yan, mga 1 inch. Yan. 1 inch po dapat tanggalin yung balat niya. Ayan, dapat mo malinis hanggang doon po sa pinaka, ano tawag natin yan eh? Doon sa mismong, ano na po nito, yung white na niya. Yan, tanggalin din po yung mga, meron siyang mga katas po na white. Tanggalin din po yon. Yan. Tapos, ang gagamitin po natin dito, yung ganito po. Ayan. Kung wala po kayong ganito, pwede din po yung plastic po or supot. Ayan. So, lagyan po ng lupa. So, ang ginamit po namin na mixture ay ipa, garden soil, at saka tae po ng kalabaw. Ayan. Ang gagawin po, lagyan po ng, yan, yung mixture po ng lupa. Kalay ba ta? Kalay? Ilagay mo na yung kwan. Ayan. Then, i-clip lang po ito. Nabibili po ito sa Shopee. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. Ganyan lang po kadaling mag-propagate or mag-markot po ng rubber trees. Ayan. Thank you po. Hanggang sa muli.